Magandang araw Pilipinas! Unboxing po tayo. Ayan, hulaan nyo kung anong laman nitong box na ito. Ayan, may dalawang box tayo dito. Ito yung isa. Ayan, malamang sasabihin nyo. Ayan, mukhang magsasabong na si CNS Vlogs PH. Pero hindi. Gusto ko munang pasalamatan ang aking kaibigan, Mario Victorio Coins. Isa din siyang YouTuber na taga Nueva Ecija. Ayan, nagkataon, lumuwas sila dito ng kanyang asawa. Ayan, at may pasalubong sa akin. Actually, matagal na itong gustong ibigay sa akin. Last January pa. So, ngayon lang natuloy. Papakita ko sa inyo kung ano ang laman ng box na ito. Ayan, umpisa na natin. Hulaan nyo. Ayan, tuwan-tuwa ako at may bago na akong alagaan ngayon. Ayan. Ayan, at ito na nga guys. Ayan, ipapakita ko sa inyo isa-isa. Unahin natin itong isa. Ayan, nakakatawa at first time ko makakapag-alaga ngayon ng rabbit. Ayan. Ayan. Ayan ang aking rabbit ngayon. Ayan, bibigyan natin ng magandang pangalan nito. Ito yung isa. At ayan, kulay white saka black. Ayan, ilalagay ko muna dun sa kulungan. Ayan, may kulungan na ako nakahanda dito. At ito pa yung pangalawa. Ayan o, kulay white. Ayan, ito yung rabbit na bigay sa akin ni Mario Victorio Coins. Bali, apat ito. Ayan, susunod ko na yung pangatlo. At ilalagay ko muna ito sa aking kulungan. Ayan. At ito na guys, yung pangalawang box. May laman din itong dalawang rabbit. Ayan, ito yung isa. Ipapasilip ko lang sa inyo. At maraming salamat bro Mario Victorio Coins. Ayan, napakagandang rabbit. Kulay white at gray ang kanyang kulay. Napakalalaki. 3 months old pa lang pala ito. Ayan. At ito pa yung isa. Ayan, ang laki. Ang laki ng rabbit. Ayan. Ayan. Ito yung pang-apat na bigay sa akin ni Mario. Ayan. Ayan, ikukulong ko din ito at papadamihin ko ito. Ayan, maraming salamat Mario Victorio Coins dito sa mga rabbit na bigay mo sa akin. At ito na nga guys. Ayan, yung mga alaga nating rabbit. Yung mga bagong dating yan. Ito yung isa. Ito yung pangalawa. Ito yung number 3. At yun oh. Number 4. Ayan. May kanya-kanya na silang gulungan at it's time to eat na. Ayan, may inahanda na tayong pagkain. Ito yung mga pagkain nila, pellets. Ayan, bibigyan natin isa-isa. Ito yung bigyan muna natin to. Ayan, alis ka dyan. Ito na yung pakain mo. Ayan. Ayan. Ayan o, sarap ng kain. Ito yung pangalawa, bigyan na rin natin. Ayan. At ito yung pangatlo. Ayan. At ito yung pang-apat. Yun o. Yan, maraming salamat bro Mario Victorio Coins dito sa mga binigay niyong rabbit. Ayan, sana mapadami ko ito. Ayan, kulay white. Ayan, napakaganda na mata nito, kulay red. White ang kulay ng
rabbit na ito. Tapos red ang mata. At ito yung pang-apat. Ayan, kulay red and black. At mukhang ayaw pa kumain. Ayan, mukhang diet ata ito. Tama-tama yan dito sa aming rooftop. Yan. May tubig na rin, kanya-kanyang tubig, painuman. Ayan, kumukuha ng buwelo yung isa. At ipasilip ko na rin sa inyo. May alaga din akong ilang pirasong lovebird dito. Ayan, may 4 na piraso akong alagang lovebird. Ayan yung isa nasa pugad. Ayan, nakakalibang mag-alaga ng mga ganitong hayop. Ayan, pang-alis ng stress. At ipapasilip ko na rin sa inyo guys yung yung aking alagang kalapate. Ayan, napatuka ko na ito. Nagpapahinga, istorbo talaga. Ayun dumami na yung aking alagang kalapate. At mamaya papalipa rin natin to dahil hapon na. Ayun merong 2 pang inakay doon. Ayan, aking mga alagang kalapate. Ayan, halos lahat ay nangingitlog na. 11 pares ang nangingitlog dito. Ayan. Ito may itlog na rin isa. Ito, naglilimlim. May itlog na rin tong isa. Ayun may itlog na rin. Yan 5 6 7 8 ayan 10 at 11. Ayan, halos nasa 40 pieces na itong alaga ko mga kalapate dito. At papalipa rin natin. Bubuksan natin yung trapdoor. Ayan, tingnan natin kung lilipad na. Yun nakakatuwang mag-alaga ng mga kalapate. Ayun lumilipad sila. Ayan. Maraming salamat uli, Mario Victorio Coins, dito sa mga binigay mong rabbit sa akin. Ayan, 4 na piraso. Ayan, sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat. At sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. Huwag na rin kalimutang mag-comment, like, share, subscribe. At pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home, God bless. Diyos mabalos.